Welcome back, mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At siyempre magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Nakakatawa lang po kasi ang daming mga kumakalat ngayon sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Respeto na lang po sa mga taong kumbaga apektado, tipo ba, sa mga basher ni Alden. Di po ba, makinig po kayo. Paano yan pagka Nag-guest naman po sa AATC si Alden sa Sabado. Anong kaya yung magiging reaksyon po nila? Ano kaya yung sasabihin nila? Ano kaya yung mga komento po nila? Ano ang sinasabi natin na masyado nilang pinapangunahan ang mga desisyon ni Alden Richards. Totoo naman po eh. Pero normal lang po 'yan. Sikat po kasi si Alden. Hindi po ba yung tipong kailangan natin kunin si Alden. Kailangan natin gamitin si Alden kasi sobrang sikat niya. Kapag hindi natin siya ginamit, kapag may mga bagay-bagay na ganito, mapapaisip naman po talaga kayo. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. Para lang po sa mga taong dumadaan at bumibisita sa channel ko. Masaya po ako lalo na nga po kapag ang pinag-uusapan natin si Alden at si Maine. Di po ba? Tapos sasabihin nila, Nako, Mr. Destiny, move on ka na. Lahat ng sinabi mo, hindi totoo. Lahat ng mga komento mo, walang katotohanan. Okay lang naman po yun. Hindi po ba? Hindi naman po ako namimilit. At never naman po tayong nagpa po sa kanila. Never naman po tayong nagsabi ng ganito, nagsabi ng ganyan. Relax lang. Hindi po ba? sabi ko nga po sa inyo kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po tayo. Huwag po kayong maniniwala sa mga pahayag at sinasabi po ng iba. Ako, masaya po ako kasi ang daming mga komento, ang daming mga sinasabi, ang dami po mga paliwanag. Na keso ganito, keso ganon, keso ganyan. Di po ba? Tapos sasabihin nila, hindi Mr. Destiny, move on ka na, wag mo nang ipagpilitan pa yan kasi tapos na yung ganito, tapos na yung ganon. Okay lang naman po yun. Tanggap naman po natin. Hindi po ba? At dito sa pangalawang update ko, bahala na po kayo mag ka. Sa mga mami, sa mga titas na ayaw po yung mga ganitong update, pasyensya na po kayo. Pero kailangan natin itong ipaliwanag, lalong lalo na nga po sa mga dumadaan at bumibisita. Bakit nga po ba main sari na lang po ang hashtag nila? Nasaan na nga po ba ang Armin? At parang guilty guilty sila sa mga ina-update ko. Affected na affected sila sa mga sinasabi ko. Totoo naman po yung mga paliwanag ko, hindi lang nila nagegets eh. Hindi lang po nila tanggap. Dahil nga po ang nagbabalita, eh si Mr. Destiny. Di po ba? Eh, pero kung iba po kaya, ang ibig kong sabihin, papano kung ibang al ang nagbibigay ng mga update? Mas paniniwalaan po nila yun, di po ba? Kasi totoo naman po eh. Ano nga po ba ang meron kila at kay Congressman? Sinabi nga nilang kinasal na pero wala naman pong update. Ni hindi nga po pinakita ang bahay. Ni hindi nga po nagbibigay ng update. Gaya nga po o, oh, sasabihin nyo, kinukumpara mo na naman si Rambo kay Congressman Arjo, eh magkaiba yan. Iba ang trabaho ni Congressman Arjo, iba rin ang trabaho ni, Ra ni, Rambo. Wala naman po problema dun sa trabaho. Yan po kasi yung pinupus nila sa akin na sobrang busy si Congressman kung ikukumpara kay Rambo. Eh bakit nga po ba may, may panahon siya para sa business niya sa Inasal Republic. Ito lang po mga kaaldab, sabi nga po ng mga ilang netizen sa social media, bakit daw po hindi si Mengay ang pinag-promote -pinag ni congressman sa Inasal Republic? Gayong alam naman po natin na mas marami pong followers po ni Mengay. Di po ba? Totoo naman po eh. Million po ang followers ni Main Mendoza. Kung titignan nyo yung followers ni Congressman Arjo sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Di po ba? Tapos sasabihin nila ako daw po yung fake news. Di po ba? Tapos ako sabi ko nga po sa inyo ha. Kung ikukumpara nyo sa account po ni Congressman Arjo, wala pa pong 100k ang followers niya. Tapos 6 million na yung kay, ko, kay Main Mendoza. Almost 7 million na. Oh. Tapos wala. Yan ang sinasabi ko mga kaldab. Kasi bakit kailangan mo pa mag-edit? Kailangan mo pang pagsamahin yung dalawa kung po pwede mo naman pong pag-isahin na lang. Ang ibig kong sabihin pag-isahin, kunin niya yung simpatya ng mga fans ni Mengay. Kunin niya yung simpatya ng mga army at main fanatics. Pero hindi eh. Tamad na mag-update. Tamad pa mag-post. Tapos meron nga po nag nagkaroon ng kaganapan. Tapos ang sabi ni Ibiang mahihain daw si Menggay. Si Menggay pa po yung mahihain. Doon pa lang may mali niya. Doon pa lang masasabi mo na parang nagmamadali naman si Menggay. Parang pinatawag lang. Parang kailangan lang talagang hinihiling ng iba. Siguro ganun po nangyari. Kaya siguro hindi na... Nakapag, nakatanggi si Mengay, pero saglit lang. Di po ba? Yan ang sinasabi ko sa mga taong dumadaan at bumibisita sa channel natin. May mga bagay-bagay nga po na mahirap po talagang ipaliwanag. Lalo na nga po, pagdating sa social media. Lalo na nga po sa mga taong nagsasabi ng ganito, nagsasabi ng ganon. Di po ba? Relax lang, yun lang naman po yung importante. Kasi kahit ano po yung sabihin nyo, kahit ano yung ipaliwanag ninyo, pagka dumating po sa social media, kapag may dumating na mga ganito ganyan, abay bahala na po kayo kung ano po sa tingin po ninyo. Ang sa akin lang naman po kasi, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po tayo. Hindi e po ba? Tapos sasabihin nila, hindi, ganito ganyan, Mr. Destiny. Mubo na kayo kung ano lang 'yung ano ganto, ganyan. Relax lang po kayo. Tapos sasabihin nila kung ano-ano. Okay lang naman po 'yan. Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay po na mahirap nga po talagang ipaliwanag. Mahirap nga po talagang magkomento ngayon. Tapos sasabihin nila na puro fake news daw po ako. Paano nyo napatunayan 'yang fake news E eh, galing po mismo 'yan? sa social media. Hindi po ba? Tapos ito post ng army to o post ng mga main fanatics to. Kaya nga pa kinukonsider ko na nakapagtataka. Hindi naman sari nila congressman argue yung pinopost nila. O week sari. Di po ba? Tapos sasabihin nila, gawa-gawa lang po. Ako hindi po, hindi po tayo nag-i-edit. Remind ko lang po kahit sabihin na natin na pwede tayong gumawa ng mga edited picture, edited video na para lang masabi na, na magkasama sila Mengay at si Alden, hindi ko naman po yung ginagawa. Hindi po ba? Madali lang pong gawin yan. Sabi ko nga po sa inyo, ilang apps lang po bang pwede mong ipagkukombine? 10 seconds na video lang po pwede mo nang pagsamahin sila. Gagawin mong 50 seconds yung video na yun. Pero ano yun? hati-hati po yun. Kung ano yung ginagawa ng army at main fanatics, yun lang naman po yung gagawin ko. Hindi po ba? Same din. O, oh, tapos sasabihin nila. Eh, naku, edited yan. Pag ako edited, pag ako, lahat ng sabihin ko, hindi talaga tumutugma. Lahat ng ipahayag ko, hindi talaga. Pero gaya na sinabi ko, may kanya-kanya tayong opinyon, may kanya-kanya tayong pananaw. Kung ano po sa tingin po ninyo yung latest, doon lang po tayo. Hindi po ba? Bitter lang po talaga ako kapag ako nagbibigay ng balita. Hindi lang nila matanggap dahil nga po Aldab pansa ko. Pero siguro mga Aldab kung ordinaryo lang tayo tapos may mga account. Malamang mapapaisip din po sila. Hindi po ba? Well, lang gandito na lang po yung updates natin mga ka Aldab. Ha? Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka at sariwang update, abay tumutok lang po kayo sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded Aldab Nation na nagmamahal kina Mengay at isoy, tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.